Hi mga Kalensky! This is Islandsky Vlog, ang Bicolanong Oragon! Ngayon po mga Kalensky, samahan niyo po ako. Pupunta na naman po tayo sa isa na naman pong grocery para po bumili ng carrot! Nakalimutan ko po kasi kahapon bumili. Kaya ngayon po ako bibili! Kasi po magluluto po tayo ng kalderetang baka. Alam niyo po bang alas 7 na dito, pero maliwanag pa rin siya, oh. Tingnan nyo po. Ayan, maliwanag pa rin siya. Pero mainit ang, yung hangin. Mainit. Tara po, samahan nyo po ako dun. See you sa grocery! Kalensky, nandito na po ako sa grocery. Tingnan nyo po. Nasa labas pa ako ng grocery. Halika po, samahan nyo po ako sa loob. Ayan mga Kalensky. Pasok na po tayo sa loob. Ayan po. Hi brother. How are you? Ayan. Nandito na po ako sa loob. Ayan. Punta po tayo sa mga gulay. Kasi yun lang po yung pinunta ko dito eh. Ito po banda oh. Ayan. Bibili pa ako ng carrot. So lang, ito yung carrots nila oh. Ganito po. So ito na lang yung bibilin ko. Ayan mga Kalensky. Magbabayad na po tayo. Kaya uwi na. Ayan po. Bayad na po ako. Mga kalingin, ngayon po ang ating lulutuin ay beef caldereta. Ito po yung ating beef. Ito po yung mga sangkap na ating gagamitin. Yung green bell pepper and red, yung ating carrot, yung patatas, yung ating white onion, din yung ating garlic. Then, gagamit din po tayo ng cheese. Ito po, gagamit po ako ng cheese na panghalo. Din yung ating pampalasa po na beef nor cube. Then yung ating tomato sauce. Then yung ating ground black pepper. Then yung ating pesto sauce. Ayan. Or patis. Gamit tayo ng cooking oil. Ayan. Cooking oil. Then water. Ayan lang po. So ngayon po mga kalinlin, ang gagawin na natin ay ipaparay ko muna po yung ating patatas, din yung carrot, din yung ating green and red bell pepper. So mga kalinlin, huwag po yung aalis. Manood lang po kayo para malaman nyo po kung paano ko siya lulutuin. So mga kalin, mainit na po yung ating kaldero. So lalagyan ko na po siya ng cooking oil. Ayan po. So ngayon, ilagay ko na po yung ating potato. Paparin na po natin. So ngayon mga kalin, okay na po yung ating patatas. So, sisit aside muna po natin siya. Ayan, ayan po siya. Then yung sunod po yung ating carrots.
po yung ating carrots. Tanggalin ko na po. Aside ko muna po siya. Ayan. Then, isusunod ko na po yung ating ganuin ko. Saglit lang po ito. Makahayin na natin. Okay na po siya. Haluin ko muna po. Okay na po siya. Haluin ko muna. Okay na po siya. Yan po, na-fried ko na po yung ating tatlong sangkap. Yung carrot, yung potato, at yung red and green bell pepper. Yan. Tatabi po muna natin siya. Saka ko siya ihalo mamaya po. Yan mga kalin. Mainit na yung ating kaldero. Lagyan ko na ng mantika. Igisa na po natin yung sibuyas at bawang. Then yung ating beef. Lagyan ko na yung ating sibuyas. White onion. Hintayin natin yung maluto na 1 minuto. Ayan. Ito yung apoy. Inilagay ko na po yung ating garlic. Ayan. Ito lang natin maluto ang ating garlic. Ayan na po. So, ilalagay ko na yung ating beef. Ayan. Ilalagay ko na po. Ibisin na natin. Lagay ko na rin yung ating beef cube. Yan. Ilalagay ko rin siya ng patis. Kunting patis lang. Sauce. Ayan, patis. Ihalagay natin. Takpan po muna natin ng mga 5 minuto. Ituin natin yung beef ng 5 minuto. A few moments later. Okay na siya mga kalinlin. So, ilalagyan ko na po ng tomato sauce. Ayan. Tomato sauce po. Lagyan ko na po siya. Ayan. Sinutin natin sayang.
Yan po. Ito po yung yung kanina yung pinakuluan sa kanya. Yung pinakuluan po ng beef, so nalagay ko po. Yun po yung yung tubig niya kanina na pinakuluan ko yung baka. Yun po yung nilagay ko uli dito. Ayan po, pakuluin po muna natin. By the way mga kalinlin, hindi ko pala nasabi sa inyo na yung baka kanina is napakuluan ko na po siya. Kaya madali na lang siyang lutuin. So ngayon, lalagyan ko siya ng cheese. Ayan, cheese. Yung cheese natin, ayan. Ihalo ko siya. Cheese po yan, cheese. Ayan po, cheese. Haluin lang po natin. Kasi marto na naman po yan yung ating cheese. Lagyan ko na rin po siya ng ground black pepper. Ayan. Haluin lang natin. Then, pakuluan lang po natin ng 5 minuto. Then, ilagay ko na po yung ating mga gulay. Ayan mga kalinlin. Tapos na po yung ating 5 minuto. Ayan na po siya. Ito na po. Ito na siya. Tingnan niyo po. Ayan. So ngayon, ilalagay ko na po yung ating potato. Ayan po. Yung pernay ko po kanina. Lagay ko na siya. Ayan. Haluin lang natin. Then, ilagay ko na rin po yung ating carrot. Ito po. Ilagay ko na rin po siya. Ayan. Ang huli na po natin nalagay yung green bell pepper and then red. So, ito po. Pakuluan po muna natin siya ng 5 minuto ulit. Ayan po. Ayan na siya. Yung ating beef caldereta. Ayan. Ayan na po yung ating beef caldereta. Luto na po siya. Then, nilagay ko na po yung ating green and red bell pepper. Ayan. Yan po yung panghuli. Then, haluin natin. Ayan na po. Luto na po yung ating beef caldereta. Ayan po. Luto na po siya. Ayan. Ayan. Wow! Tikman po natin kung ano po ang lasa. Ayan. Kapo ako. Ayan. Tikman natin. Mga Kalenski, napakasarap. Try nyo na. Wala, napakasarap. Ayan po. Pwede na siyang i-serve. Luto na po siya. Ayan. Ayan na po yung ating beef caldereta. Kung nagustuhan niyo po yung aking luto, huwag niyo pong kalimutang mag-like, share, comments, and subscribe. Thank you for watching. Bye!